Okay, a very blessed morning to each and every one of us. So, tara po, tayo po ay magkwentuhan regarding sa mga naobserbahan ko po kapag dumarating ang ganitong Christmas season or Kapaskuhan. Many people are too busy doing things na nakagawian. Nakagawian means, nandun na yung exciting, nandun po yung nagsha-shopping, you know, especially yung mga may pera naman po at hinahanda nila. Kumbaga, may nagsabi pa nga po kung narinig, ang sabi niya ganoon, ay, very excited kami dun sa Christmas preparations rather dun sa Pasko mismo na araw. Oops, sabi ko naman ganoon. Okay, then it's their perspective or perception nila sa Pasko eh ganoon. It's all about shopping. It's all about doing the same things all over again kada taon, which is, yung pinaka nakakalungkot is this. Eh, sino po ba ang diwa ng Kapaskuhan? Alam natin po, Christmas is all about Jesus. Ayan, nasa mga screens po ninyo. Kaya yan po ang ating nakalagay ngayon diyan. Dahil talagang, nagkakabit ng Christmas lights. Pero, ang tanong, yung bang ilaw na tunay? Yung light ba na totoo? Sabi ni Jesus, I am the light of the world. Kilala ba nila? Or excited ba sila na makilala nila yung light of the world? I don't think so because things are getting worse habang tumatagal sa mundo. Especially, nalalapit na yung rapture. Nalalapit na yung pagkahayag ng Antikristo. And it's so sad yung mga maiiwan po dito during that time. Pardon me, puro po Antikristo yung mga nandito po sa ating ano ngayon. Anong tawag dito? Channel. Dahil ayan po talaga ang dapat malagay diyan. Ay, natutuwa naman po ako yung mga ibang Kristiyano na mulat na rin po. Yung mga katulad ko rin dati na hindi ako mahilig sa eschatology, hindi ako mahilig sa mga end times. Alam ninyo, sabi ko, hindi dapat ganun pinag-uusapan yan. In fact, meron po akong vlog dito. Dito lang pong, I think, kung hindi po ako nagkakamali October, sabi ko, huwag masyadong tutukan yan. Pero nung nakita ko pong possibility ng rapture, sabi ko, teka lang, magre-repent ako. Magre-repent means to change my mind. Okay, pupunuin ko itong channel ko ng Antikristo at saka ng false prophet, no? At saka ng tungkol sa end times ako. Kasi, bakit ako mananahimik sa isang umaatikabong katotohanan na malapit ng mahayag ang Antikristo? Nasabi ko lang po ito, nabigla lang po ako, pero totoo po. May meeting po ngayon at dito po Hanukkah po ngayon dito sa Israel, no? At nandito po tayo ngayon sa season ng revealing ng kung sino yung maging Antichrist. So, please, kung talagang nais po ninyong mapag-aralan ng eschatology, actually, itingin na lang po ninyo yung mata ninyo sa YouTube. Sa YouTube lang po, ang dami po naka-upload dyan kay Walitron 101. Tingnan nyo po. Siya po ang isang ginagamit ng Panginoon. Naniniwala po ako na may concern sa kaduluwa ng mga tao na actually, marami may concern sa salvation, maligtasan tao. Pero yung talagang concern siya dito sa tinatawag na last days na truths. Siya po talaga yung nakita ko. Akalain nyo po ang pinagkakaabalahan natin pare-parehas last year. Di po ba yung pandemic? Pero siya po ang kanya pong ipinose during that time. Pandemic po yan, ha? Ang kanya pong ipinose ay ang Yanuka. Okay? Doon niya unang nakilala sa Yanuka at ipinose po niya sa wikang Ingles. Okay, so tingnan nyo po yung kanyang prophecy nangyari po. Dahil ngayon yung Yanuka, may possibility siya po yung magiging the false prophet. At sino yung kanyang pagtutuunan ng kanyang mga kamay para ituro doon ng mga tao? Yun yung Antikristo. Hindi pa natin alam kung sino. So, nasa revealing point po tayo ngayon. Iba na yung nag-aaral ng eschatology. Pero ang point ko lang, huwag tayong matatakot. Kasi lahat na nakasulat po sa Biblia, mangyayari inevitably. And when it happened, at least alam natin. Naka-ready tayo. Pero wag na wag po tayo magbibigay ng dates. Do not give dates. Lagi tayong maghanda. Gusto ko ang sinabi ni Billy Graham. Paborito ko pong preacher yan.
isa po sa pinakagusto kong sinabi niya, mabuhay tayo bawat araw as if mamimit na natin si Jesus. Okay, napaka-nice, no po? That's true. Big sabihin, be excited to meet Jesus face to face. Kaya meron po tayong mga ganitong vlogs. Meron po tayong ganitong mga channels para ituon natin kay Jesus ang mga tao. Lalo na ngayon, ayan na po nangyari sa Israel. Amen? So, Christmas is all about Jesus. Matagal na panahon, nakikita ko po, excited ang mga tao, mga bata, natatandaan niyo po dati, yung mga bata pa tayo, namamasko tayo. Parang ina-anticipate natin na dumating na yung araw ng Kapaskuhan para makapamasko tayo ng pera o ng mga, you know what, material things. Pero nakakalimutan natin, yung diwa ng Kapaskuhan ay ang Panginoong Hesukristo. Ang Diyos anak, ang anak ng Diyos na naging tao, 2,000 taon na nakakaraan para tubusin tayo sa kasalanan. Yun po yun. And, bago yan, alam natin na ang mundo, ganyan ngayon ang kanyang takbo. Ganyan ngayon yung kanyang ikot. Ikot para hanapin ang mga bagay ng mundo, ng daigdig, rather than hanapin yung mga bagay tungkol dun sa nag-create ng mundo. Wow, it's so sad. You know what? Kung hinarap mo ang creator kesa dun sa creation, that's the best. Kasi ang creator, siya ang pinagmumulan ng lahat. The creator is Jesus Christ himself. Salamat po ang sagot sa lahat. Hindi po madali ang mabuhay sa mundo. Maniwala po kayo sa akin. Madali lang po yan habang bata ka. Halimbawa, edad mo, teenager, mga 15, 16, marami ako nakikita mga bata, magaling magsalita, ganun-ganun. Pero sabi ko, walang mga experience yan. Wala pa sila experience. Not until marating nila yung parang ganito, 30 plus na ano. Na edad na ganito, 30 plus, parang sa atin, 30 plus tayo ngayon, and yan, and we know kahit papano, hindi pa tayo ganun katanda, hindi din ganun tayo kabata, at least meron tayong idea, alam mo, kung ano yung pinagdadaanan ng mga bata ngayon, kaya hindi rin natin sila pwedeng i-blame, kasi ganyan din tayo noon, pero, ngayon mas may edad na tayo sa kanila, mas marami na tayong nauunawaan kaysa sa kanila. Hindi po ba? So, kaya ngayon, habang ganun pa, mas maganda kung habang bata pa sana sila, makilala nila si Christ. No? Kasi habang bata ka, nakalagay sa Bible at nakilala mo ang Panginoon, yun ang pinaka-the best na pwedeng mangyari sa'yo, sa tao. Dahil may wisdom ka na, bata ka pa lang. Sa mundo, ups and downs ang buhay. Isipin mo, maya-maya, masaya ka. Bigla ka lulungkot. Walang katiyakan sa daigdig na ito. Okay? Kaya na-imagine nyo po ba kung gaano kasaklap ang pupunta ng isang taong walang Kristo sa buhay, walang Kristo sa puso niya. Dahil pag may mga nangyayaring tinatawag na mga bagay na tila hindi na niya makakayanan, nakakaisip siyang mag-suicide, nakakaisip siyang gumawa ng hindi maganda. Mali po yung suicide. Do not take your own life. Dahil ang buhay mo kay Jesus Christ. Si Jesus lang ang pwede magsabing, hey, stop na, over na, uwi ka na sa akin. Pero yung ikaw, buhay mo, kikitilin mo. Abay, wag naman. Don't ever think about that. Lagi may pag-asa. Wala kay Kristo ka. Mahirap. Wala ka sa Panginoon. Kasi, ang focus mo nandito lang sa digdig. Parang dumaan ka lang dito. So, pinakamahalaga yung makilala natin, yung dapat makilala habang nabubuhay. Walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. So, Christmas is all about Jesus. So,
Yun lang pong gusto kong sabihin ngayon. And as always, mahal kayo ni Jesus, and Jesus truly loves us all.